Okay guys, check ta sa atong temperature kung okay na ba. Di na ba siya high fever. So, ni down na ba itong mga fever. Kay gahapon, grabe tang inita. So, check. Maghuwatag pila ka minuto. Pag mo tingog na gali na so meaning na result. O aning napalit sa